tickle the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAW! Good morning mga Car-Rangers! Siyempre, isang linggo ang sisimulan natin with a grateful heart and the service for people. Siyempre, kasama si Shakika, kakulitan at kakwentuhan nyo tuwing agahan at hindi ako kompleto kung wala ang partner ko. Yes, ako pa rin si Papa P ang magpapatuloy sa inyo ng mga arangkada stories at good vibes dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Wow na wow na wow! Ito pa rin ang ating morning barkadahan. At talagang maraming salamat sa pakikisama at sabay-sabay nating pagbigay ng good vibe stories sa inyo, mga Ka-Rangers. Yes, nga Kausat. Sabi nga natin, no, it has always been our passion to inspire people, and lalo na kasi we wanted to always offer this for the service of people. Diba, Yes, partner? Bakit naman. nga ba service ang pinag-uusapan? Dahil today is a Lingkod Lunes! Laki ng kahulugan ng salitang lingkod. Hindi lang ito para sa bayan, paglilingkod mo din sa iyong pamilya, paglilingkod mo din sa mga kababayan na gustong matuto ng mga iba't ibang kaalaman at maglingkod para sa sarili. Yes, partner. Nakakatuwa lang kasi sabi mo kanina napakalaki ng kahulugan ng service ng paglilingkod. And ngayong malapit na ang halalan, I hope we do not fall in deaf ears ulit para iboto na natin sana yung tama. And di ba, partner, ikaw din, yung paglilingkod mo is andun pa rin talaga yung pagiging genuine ng iyong service. Napapanahon yan dahil ngayong pandemya at hinaharap nating unos ay maraming nagpakita ng tunay at hindi nagbabalat kayong paglilingkod. Wow! Exactly, partner. Ano na siya lumabas. Ang dapat na makita natin ngayon, yung pagiging busilak ng kalooban nila in all terms of service, nakita natin yan. Yes, oo. At marami pa yung pag-uusapan natin, kaya isa-isay natin na bigyan ng konting patikim ang ating mga Ka-Rangers sa pag-uusapan nating paglilingkod. Unahin na natin ang ating baranggayan, isang kabataan ang nanguna ngayong pandemya at ngayong hinaharap nating unos. Ano tong ginawa nilang way para mga tulong sa ating mga kababayan? Isa na dito, ang Lugawan Bayanihan. Wow, nagutom ako ngayong morning. Din. Naalala mo yun, partner, yung naglugaw tayo, no? Hindi naman natin naubos lahat. Anyways, ang sarap, ang ganda ng feeling kasi sabi nga nila, lugaw is always going to be an essential part. Always essential yan para sa atin. So tulad ng ating mga essential advocacies at pagtulong sa ating bayan, tingnan natin yan at susubaybayan natin ang mga kaganapan at storya ng isang kabataang leader. Mamaya, di ba, Shikikay? Yes, partner. Pero hindi lang siya ang guest natin ngayon. Kasi today is Monday. Siyempre, alam natin kung ano ang Monday natin. Siyempre, andyan ang napaka-energetic natin na si Sir Efren and one of our yaman coach naman. Yes, ang paglingkod naman nila ay paglilingkod ng kanilang serbisyo at skills sa pagtulong sa financial advices natin at finances ng ating mga kababayan. Lalo na ngayong hinaharap nating pandemya, uso po ang health insurance. Ano po ang pinaka-best na kukunin nating health insurance kapag patungkol nga rito ang pinag-uusapan natin? Exactly, partner. So, mabibigyan natin kayo ng napakagandang idea on those kind of surveys. Kaya, ano pang hinihintay nyo mga Ka-Rangers? Tutok lang dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan!
Tuloy pa rin ang ating good vibes at ang salitang paglilingkod para sa ating bayan, kababayan, kaibigan at mga ka-Rangers. Ito pa rin, si Papa P, ako pa rin magpapatuloy sa inyo ng mga Arangkada stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At kasama pa rin ang aking Shikikay. Gusto ko yan, Kabsat, ha? Yes. Totoo naman, andito lang kami palagi kakulitan, kakwentuhan nyo, at syempre, magbibigay ng inspiring critical stories buong araw. Kaming magsisimula nun, partner, no? Diba? Yes, o naman. At ito nga, kasama din natin na Arangkada ngayon with our morning barkadahan ngayong umaga, ang ating mga viewers at supporters. Ayan, hello po sa inyo. Ayan, batiin na natin ang ating mga Hong Kong Rangers na si Brenda Tulyok Balduza, Emerly Agbani Season, Vilma Tulyok. At ito pa, kay Sir, padayon po, kay Sir Dondi Basungit, hello po sa inyo at maraming salamat sa pagsusupport at panunood. Kay Mark John Kelly Delim ng Happy Monday Morning daw, God bless, big smiles. At kay Sir Rain Cariao at Rain Gayaw, good morning daw, tambalang Shipaw. Yes, of course, and we also have si Eric, kanya nanonood sila coming from Korea pa yung mga ka-Rangers natin ngayon. And tayo daw yung nasa playlist nila. Kasi may sequence na siya, so tayo yung nasa playlist niya. Salamat. Wow. And also, just wanted to shout out to Jock Trinidad of Mabalacat, Pampanga, who is ready to mingle. Yes, Single. naman. Yes, at talagang hello po sa inyo at have a great morning po. At batina natin ang ating mga residente ng Barangay Upper General Luna. Hello po sa inyo. Ayan, arangkada tayo mamaya at maraming salamat. Partner, kwento mo naman. Anong ginawa mo ngayong weekend? Ayun, naglingkod nga tayo. Yun. Patuloy pa rin nating pinupuno yung passion na malapit sa puso natin, ang pagko-community project at service natin. At patuloy nga, sabi ko nga, kapag may proyekto kasi isang lugar, dapat sustainable. Hindi siya one time, big time lang na kapag nakapagbigay ka na, okay na. So, since 2016, patuloy pa rin ako bumabalik sa Ansagan. Sabi ko nga doon sa isang speech ko during the turnover ng aming project, kasi talagang tumulong kami, lalo na pandemya at nawalan sila ng mga sa bagyo at kailangan nila ng tulong. Sabi ko nga dati, Ansagan babies kami. Ngayon, Ansagan adults na. At pa-joke pa nung barangay kagawad, soon, Ansagan senior pa rin. Senior na daw kami. Na patuloy pa rin tumutulong sa nila. Yun, sana ganun lahat ng serbisyo, no, partner, yung paglilingkod. It doesn't stop from the seeding of it, pero hanggang patuloy na patuloy. And iba yung gulo kasi, Kabsat, pag yung service is genuine. Kaya nakita ko yun kanina nung nakita kita this morning. And I'm happy, very happy for you. Tapos makita mo na nag-progress, nag-grow yung isang barangay na simula, one of the poorest barangay of Tuba Benguet. Now they are having their knowledge sa educational nila sa agriculture, the tourism, at marami pang iba. Wow, ready kami dyan tumulong, partner, if you need anything. And speaking of service and progress, mga ka-Rangers, recently, the city of Baguio City was given enough distribution of free-range chicks here in Baguio City. Merong mga beneficiaries na nabigyan nito. Over 10,000 free-range chicks and some 200 bee colonies was given to beneficiaries of various barangays to provide additional sources of livelihood for the residents who have heavily impacted by the ongoing virus and of course the pandemic. And ang nakakatawa dito, partner, is that in sabi mo nga kanina, yung pag-progress is that after this hatched already, ibabalik naman nila yun sa city government. So it could also be distributed to other people. So sana yung ganong paglilingkod yung nakikita natin ngayon, and yun yung nakita ko na ginagawa mo with your community with Ansagan. Yes, naman. Tuloy-tuloy na natin ang good vibes na to sa paglilingkod dahil sa Dagupan, Pangasinan naman ay patuloy pa rin ang pagbibigat bayanihan pagkatapos ng hagupit ni Bagyong Maring at patuloy ang Operations Relief sa pagpapatuloy na pamamahagi ng relief goods sa mga labis na naapektuhan ng baha dahil sa Bagyong Maring at high tide. Tinungo naman ng local government ng Dagupan kahapon, last time, October 16, ang mga barangay Kalmay, Bacayao Sur, Bacayao Norte, upang kamustahin ang mga residente doon at mabigyan ng konting tulong. At kitang-kita naman natin na talagang ngiti at talagang yung suporta para sa ating mga kababayan ay namutawi. Yes naman, partner. And dire-diretsuhin na natin yan, partner. Yes. No? And
speaking of progress and paglilingkod din ngayon is naging progressive naman kasi at least our COVID cases also went down, although there were additional active cases. However, we were able to have a new recovery of 147, and this is a data since October 2021, mga Yes. car injuries. And all to that, partner, is that meron lang tayong new lockdown order in Bacaking Norte and Sur, pero specific Purok 2, Phase 2, and Purok 4 lang. And, partner, lifting naman ang lockdown order. Sa specific area ng Aguila Street ng Camda Subdivision, Purok 20 ng ating Irisan, at dagdag pa dito Purok 11 Upper Pinget ng Pinget, at ito din ang Purok 7 Bermuda Hills ng San Luis Village po yan. Oo. At may existing lockdown order naman ng specific area ay meron pa rin po tayo sa Purok 20, Irisan, Lower Amistad Road, Camp 7, Purok 1, Padre Zamora, Adiwang Road, Purok 6, Dontogan, Purok 3, Middle Rock Quarry, Purok 10, Bacaking Norte Sur, Tenerace, at ito ang San Vicente, Apugan, Santo Tomas Central, Purok Magsaysay, Luwakan Proper, Old Forestry ng Engineers Hill, at Riverside Tenerace ng San Vicente. Yan naman. Mga car injuries, ingat lang. And of course, ang doble pag-iingat natin ngayon, partner, is our vaccination sites. Yes. We have vaccination sites open today, dalawa, mga car injuries. Starting, kanina, nagsimula na 8 to 2, no, partner? Simulan na natin sa Bakuna Center and SMB1 parking. And that's first dose that will cover A1 to A6 category, mga car injuries. Again, no stubs needed. Hindi na po kailangang kung ano man kayong barangay. It's open to all barangays, mga car injuries. Just bring your QR code, and that is to be downloaded in bakuna.baguio.gov.ph. And for those who were supposed to have their vaccines last September 21 and September 28, respective brands ng Sinovac and Pfizer, punta na kayo sa SMB1 parking as there would be an available vaccines for you. Yes, ito nga kasama din sa ating vaccination site na bukas ngayong araw, ang Bishop Carlito Senzon Sports Center ng SLU Gym, Yes. na kung saan they will cater A1 hanggang A5 po, and the rest of adult population po yan. At hindi na po kailangan ng stub needed dito, at kailangan niyang dalhin ang QR code at mga ID na magpapatunay kung nasaan kategorya po kayo. Yes. At it will, the Bakuna Center ng SLU Gym cater po second dose ng mga nakakuha ng first dose noong September 21 ng Sinovac, at mga nakamiss ng second dose ng Sinovac, AstraZeneca at Pfizer and Moderna. Naman, partner, syempre, Yes. yan, with the service sa lingkod ng ginagawa nating ginagawa mo yung part mo to serve others by being vaccinated, mga car rangers. Napakalaking bagay na yan. Oo. At talagang ngayong baranggayan natin, marami Wow. tayong nakita Yes. na bayanihan. At ikaw naman, Shikikay, nga sa inyong barangay or sa mga malapit na barangay ninyo, paano naglingkod ang ating mga kabataan? Mga kabataan, partner, malaki yung naging boses ng kabataan ngayon in forms of mental health. And nakita ko how they have been so aggressive in putting so much education sa mga car injuries natin. And yung talagang nakaantig sa akin ng puso is that regardless of what they are actually going through, kasi mga estudyante pa, kabataan to, mga kabsat and mga car injuries, they have given us, binigyan nila ako ng idea na, hey, you can help in the smallest matter that you can. And yun talaga, nakita ko kung paano nila binigyang halaga na maturuan ang sa amin sa barangay is that they've helped in mental health awareness, which is supposed to be, na pinagtutuunan naman talaga natin ang pansin, di ba? Yes, oo naman. At nakita na talaga din natin na ang kabataan ay nagkaroon ng malaking platform para ngayong pandemya. Nakita natin iba-ibang innovations sila sa pagtulong tulad ng ating community pantry, school pantry, vegetable pantry pa. Yes. At may mga libreng pagupit, di ba? Toy Sige, chest pantry pa, partner. Oo pala. Di ba? Yes. Yung mga nakakatuwa yan. And sabi ko nga, these small acts are really big in retrospect na nagiging result siya na ang daming ready pa rin tumulong kahit na nandito pa rin tayo, nasa gitna tayo ng pandemya. Oo naman, at talagang marami pa na tayo pag-uusapan na dahil mamaya sa pagbabalik ng ating tambalang nag-umapaw Good Vibes ay pag-uusapan at makikilala natin ang isang kabataang leader na magbibigay sa atin ng inspirasyon at advocacy ngayong pandemya.
Inspiring partner kaya mga ka-earners, tutok lang. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Lingkod Lunes! Ito na nga talagang ngayong baranggayan, nakita natin na nagsimula ang itong segment na ito. Marami tayong nakilalang kabataan na nagbigay ng kanilang advokasya at pagtulong at liyab sa bayanihan sa ating bayan. Di ba, Shikikay? Yes, partner. And sabi nga natin, yung paglilingkod nila, they have done it way before and Yes. beyond pa nung pandemic, di ba? Ito na nga talagang pakilala na natin ang bibida ngayon sa ating baranggayan. Narito ng ating SK Chairman ng Upper General Luna na si Mark Aquino. Good morning! Yan. Hello, can you hear me po? Yes, good morning, sir. Yan. Good morning, Sharepaw of Morning Balitaktakan. And good morning sa mga viewers natin dyan. Hello. Good morning. Yes, oo. Sir Mark, thank you dahil sa first maraming salamat sa iyong liyab ng pagtulong sa ating bayan. At kamusta naman ang barangay Upper General Luna at ngayong pandemya at yung hinaharap nating unos pagkatapos kay Bagyong Maring? And si Barangay Upper General Luna ngayon is okay naman. Hopefully, wala pa kami nababalitaan na any damages from the typhoon. And as of now sa pandemic, and meron kaming low cases lang. We have still cases naman, pero at least nami-maintain namin yung low cases lang. Yes, oo. At ngayon talaga, nakita talaga natin kapag baranggayan, ay nakita talaga natin yung advokasya ng mga kabataan. Nangunguna ito. At paano ka na motivate muna kahit ngayong pandemya ay nagkakaroon tayo ng maraming, syempre, kaguluhan din at hindi pagkakaunawaan. Paano tayo nagkakaroon ng motivation to create mga projects na ito na ginawa ninyo sa barangay? Well, for me kasi, my motivation is, to serve them. Kasi wala naman mawawala sa akin if mag-serve lang naman ako for them. And especially when I help them, syempre, it makes me happy also. Because, para siyang blessing for me na ako yung bilang ma-appoint na SK Chair. And syempre, it's a privilege to serve them. And yun yung motivation ko as well. Yun nga, tama naman Sir Mark. No? And hi nga pala Sir Mark, sabi ko nakilala. Anyway Sir Mark, yung pagtulong mo kasi galing sa puso, sabi mo nga, it gives you happiness. And one thing that gives another happiness to students naman is yung naggawa kayo ng school pantry supply. Tama ba? Sir Mark, ikwento nyo naman kung paano nyo sinimulan to. Yung school supply pantry, naging successful siya kasi nag-solicit ako sa mga ibang companies, hotels, ganyan. And very fortunate na kami na nagbigay sila ng funds
sa aming project para matuloy siya. So, ayan yung mga pictures and naging successful yung project natin because sabi ko noon, madami nahihirapan sa academics this time kasi ako rin mismo nahihirapan din. So, napag-decide ako na magbigay ng complimentary school supplies for them sa youth and sa kids because, gusto ko lang makatulong. Ayan, gusto ko makatulong sa barangay namin and thankful ako na tumulong sa akin yung buong council ng barangay namin. Yes, Sir Mark. Ito nga, di ba, kapag naniniwala ako no man is an island, ika nga nila, paano kayo nagkakaroon ng ganitong unified na pagtutulong-tulong ng mga volunteers para magkaroon ng ganitong school supply pantry? Ayan. Thankful din ako sa mga nag-volunteer tulad ni Rotaract Club of Baguio South, Baguio South, which is member din ako ng Rotaract na yan. And very happy kami na madami rin mga nag-volunteer, especially sa council ng Upper General Luna ng barangay. And yun, so madami sila nag-volunteer para lang maging successful yung project ko. So very, very thankful ako sa mga tao na yun. Yes, Sir Mark, grabe yung tulong na nare-receive natin. And yung tulong na yon, you pay it forward kasi tinutulong mo din sa ibang tao. Sir Mark, in connection to this, nagkaroon din tayo ng school or children activity. In connection din ba ito sa pagbibigay nyo ng school supply? Yung activity na yun for children kasi kasi madami namin napapansin na parang mga children na sobrang, alam mo yun, sobrang bored sa pandemic. I mean, nung time ng summer na yun. And so, naisip namin na magpa-games kami with prizes na rin yan. So, ayan. So, yung mga kids kasi, lagi sila nasa labas, naglalaro. And, yun, before kami nagpa-start ng activities, sabi namin, nag-orient muna kami na parang kids, we have to wear our mask kapag lumalabas tayo. And kapag, kunwari, may kausap tayo. So the purpose of that activity is to bigyan ng lesson yung mga kids every time na lumalabas sila or may ikipag-usap sila. Hindi lang yung games, pero finocus namin talaga yung aim namin na yung safety nila. Yes. Wow, no, Sir Mark. Chikikay, nakita talaga natin yung pagpa-prioritize at pag-educate, pa-inculcate sa mga bata ng mga dapat nilang gawin at pagtulong din sa kanila. Malaking bagay ito sa mental health nila na aspeto, di ba, Sir Mark? Yes, tama po. And yun nga, sobrang saya ko rin na nakikita ko yung smile sa mga mukha nila kasi syempre, bilang sketcher, nakikita ko yung responsibility ko na nagagawa ko. Ayun. Yes. Wow. Sir Mark, hindi lang ngayong pandemya, gumagawa ka ng iba't ibang proyekto patungkol sa paglaban sa COVID-19, sa mental health, at sa mga kabataan natin. Umarangkada din ang Barangay Upper General Luna at mga kabataan ngayong hagupit ng naramdaman nating Bagyong Maring. Ano pong ginawa ninyo itong lugawan, bayanihan na nangyari? Ikwento naman natin ito. Yeah, tama ka. So, lugaw is very essential nga, di ba? Parang naka-warm siya ng katawan natin. At the same time, naka-warm siya ng parang puso rin natin. So, at that time, nung Typhoon Maring, and sobrang lakas ng bagyo, so, nakapagbigay kami sa mga evacuation centers ng lugaw, and nakapagbigay din kami sa mga nagtumulong na mga, yan, parang tulad ng Beneco, tulad na rin ng mga BFP, ayan, yung mga Air Force natin, sila yung mga nakapag-discover ng 3 bodies sa Dominican na natabunan ng landslide. So, nakapagbigay din kami ng lugaw sa madami sa mga CDRRMO, sa mga lumalaban na maging safe ang Baguio City. Yes, Sir Mark, malaking bagay ito. Lalo na sa pagbibigay ng tulong din sa mga rescuer, mga relief teams din natin na talagang nangunguna ng pandemya. Ang galing, no? It's a triple effect na kung saan yung mga tumutulong, tinutulungan nyo din para mabigyan sila ng energy at kakayahan para tumulong din sa mga nabiktima ng Bagyong Maring. Di ba, Shikikay? Yun nga, Sir Mark, nakita namin how much you're pushing through kahit nga pandemic, bumabagyo. Sir Mark, ang tanong ko naman, with all and everything that you're doing, bakit ka naglilingkod?
And yun, for me kasi naglilingkod ako to give help to other people who are in need. And syempre, for me, I am already blessed naman with kung ano meron ako. Syempre gusto ko lang ibigay din yung blessings na nakukuha ko to other people. Kasi as much as possible gusto ko ibigay lahat ng kaya ko sa lahat ng tao na nangangailangan. Syempre wala naman mawawala sa akin and yun lang gusto ko gawin. Yes, Sir Mark, alam naman natin nalalapit ng eleksyon at ang ating mga pagbigay at pagbibigay ng trono ng pamamahala sa mga tumatakbong kandidato. Paano po tayo tumitindig at pinapakita ang ating paglilingkod sa ating mga kabataan at mga co-constituent dyan sa barangay para maipakita kung sino dapat talaga ilagay natin sa trono ng pamamahala? Sa trono ng pamamahala, it's for the citizens to judge. Siguro kasi sa barangay namin kasi nagiging responsible naman kami sa aming projects and ginagawa naman talaga namin mga kailangan gawin. And this coming election naman is so far maganda naman yung takbo ng barangay namin. Wala namang medyo altercations, wala namang ganito, ganyan. Pero so far, maganda naman yung takbo ng barangay namin. Okay naman siya. Yes, Sir Mark. Lastly, mensahe natin sa mga kabataan na gustong maglingkod din tulad ninyo at paano natin maipapasa ang ganitong legacy natin sa ating mga kabataan. Ayan. Sa mga gusto tumulong, ng mga youth, grabe, madami kayong pwede pasukan ng mga clubs tulad na lang ng Rotaract of Baguio Club, Baguio South, ayan. And mga SK, and pwede kayong mag-apply sa barangay hall na gusto niyo maging SK. And madaming ways para tumulong sa mga kabataan. And parang ako, sobrang privilege ako na makapag-serve sa mga kabataan. And gusto ko ma-feel nyo to the same way na nafe-feel ko ngayon. And sobrang nakakatuwa. Nakakapagbigay ng saya talaga. Nakita namin, Sir Mark, kung paano nag-uumapaw ng galak ang iyong puso at binibigay mo yan through service. Sir Mark, meron ba tayong mga future activities na pwedeng salihan na ating mga kabarangay and syempre ang ating mga ka-Rangers na din? For now, for our activities kasi, ngayon wala pa, no? Ang Barangay Council and SK is, nagpa-plan pa kami ng maganda activities. Yung perfect for this time, especially matapit in December. So, nagpa-plan pa kami ng maganda activities. Yes. Sir Mark, mga gusto natin pasalamatan naman dyan at ang mga gustong tumutulong din at ang mga nagkapit-bisig ng mga ngayong pandemya at nung panahon ng Bagyong Maring. Gusto ko lang pasalamatan din yung mga Barangay Council ng Upper General Luna. Yan. Naging very supportful sila sa akin. And pati na rin si Rotaract Club of Baguio South. And yun, madami pang mga bagay na gusto ko pasalamatan. Hindi ko naman kaya isa-isahin. Pero especially sila yung mga talagang tumutulong din sa akin para mag-serve. Yun. Ayan, maraming salamat Sir Mark Aquino dahil ngayong baranggayan nag-umapaw ang liyab ng bayanihan na nakikita natin sa inyong barangay at sa iyong advokasya bilang kabataang leader. Yeah. Thank you din po. Wow, Kikay, kitang-kita talaga natin na talagang nag-umapaw yung pagtulong at yung salitang bayanihan at paglilingkod. Yun nga, partner. And sabi nga natin, di ba, yung with all the barangays na nakausap natin, they really have this fire na maglingkod sa kabataan. Hindi lang sa kabataan, but more to that is that they're changing what is supposed to be changed ngayong halalan o ngayong pandemya na rin. Yes. Alam mo, Shikika, hindi na ako natatakot sa henerasyon na susunod dahil nakikita ko yung kabataan ngayon ay sila yung mismo magtataguyod ng mga bagong at yung tunay na gusto nating pagbabago na ninanais natin sa ating bayan. At ito lang ang pinagdarasal ko, sana patuloy pa rin yung
intensyon na mabuti sa ating trono ng pamamahala. At maraming salamat sa mga tulad nila Sir Mark Aquino dahil sa patuloy na pagliyab ng kanilang bayanihan. Yun nga, partner. And tama ka, biglang Yes. na-touch yung heart ko yung sinabi mong kampante na tayo. Yes. That our future, for the future, our kids, your kids. Yes, I mean, safe. Our kids. May safe and guarantee Yes, na nakikita ko that they will certainly change something for us. Yes, diba? new set of or breed ng mga leader na talaga nating kakapitan or a glimpse of hope ng pagbabago. Ayan, at marami pa tayong pag-uusapan, di ba, Shikikay? Dahil Yes. mamaya, pag-uusapan naman natin mga kagadapat at balita patungkol nga dito sa Cordillera, buong Luzon at buong Pilipinas. Kaya at mga ka-Rangers, wag na po kayong bibitaw dahil ito pa rin ang tambalang nag-umapaw ng good vibes. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po. Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Sakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Investigasyon sa pagkamatay ng sanggol sa Abra Provincial Hospital. Kasado na. Narito ang balita ni Randy Guzman. Patay at napugutan habang ipinapanganak sa Abra Provincial Hospital ang isang sanggol. Paliwanag naman ni Dr. Conchita Veronia na siyang nagpaanak kay Kimberly Cano, 24 na oras na daw patay ang sanggol bago siya ilabas sa sinapupunan ng ina. Malambot na raw ang ulo ng sanggol at nakahiwalay na ng bahagya mula sa leeg noong ito ay inilabas. Dagdag pa ni Dr. Veronia, maaaring ang pagkahiwalay ng ulo ng bata ay dahil sa posisyon ng pagkakalagay ng pamilya nito sa kariton nang siya ay iuwi sa kanilang bahay sa bayan ng Bukay. Naglabas naman ng official statement si Abra Governor Joy Bernos tungkol sa insidente.
Ayon kay Governor Bernos, magkakaroon ng malalimang investigasyon ang Abra Police Provincial Office at Criminal Investigation and Detection Group. Dagdag pa niya, sa kabila ng nangyari, tuloy pa rin ang pagbibigay ng serbisyo ng Abra Provincial Hospital. Nakiusap naman siya sa mga medical personnel na ipagpatuloy ang pagtulong at pagbibigay respeto sa mga pasyente. Ganon din ang pagbibigay ng respeto ng mga Abreño sa mga medical personnel. Randy Guzman para sa Luzon Headline. Youth leader mula Baguio kinatawan ng ASEAN sa UN Summit. Narito ang balitang good news ni Charles Nicolimon. Naghahanda na si Joshua para sa paglipad nito sa huling linggo ng Oktubre. Siya kasi ang tanging Southeast Asian youth leader na magiging kinatawan ng ASEAN sa United Nations Global Peace Summit mula October 27 hanggang October 30. Ang Global Peace Change Summit po ay isang organisasyon na nasa sa ilalim sa United Nations kung saan kumakalap po ng mga youth leaders, aspiring diplomats at youth peace ambassadors kung saan ang layunin po ay gumawa at bumuo ng mga solusyon na tutugon sa problemang pangkapayapaan na kinakaharap ng mundo. Ngayong taon po, ang Global Peace Change Summit ay magaganap sa Istanbul, Turkey, kung saan ang tema po ay patungkol sa religious tolerance, diversity at inclusivity. Target ni Joshua na ipresenta sa summit ang konsepto ng pagtuturo ng ASEAN subject sa mga paaralan sa ASEAN countries. Layunin po natin na maging ito po ay isang separate na asignatura na para sa buong ASEAN network po. At gusto po natin na ito po ay maging separate na asignatura sa basic education po ng lahat po ng mga bansa na napapaloob po sa ASEAN. Makabayang subject po na ito ay nasa konteksto lamang ng Pilipinas. Pero kung magkakaroon po tayo ng separate na ASEAN subject, magiging contextualized po ito sa buong ASEAN kung saan mga ASEAN members din po ang bubuo at gagawa. Nais din nitong magkaroon ng ambag na matuldukan ang karahasan dahil sa pagkakaiba sa relihiyon. Marami na rin po tayo mga issue ng hindi pagkakaunawaan na bumubuwag sa kapayapaan. So katulad na po dyan ang mga religious-related insurgencies sa Southern Philippines o mga political disputes within the ASEAN kung saan malaking impluwensya pong pagkakaiba-iba ng kultura at relihiyon. Hindi lang ito ang unang pagkakataong naging kinatawan si Joshua sa mga international event. Naging kinatawan din siya ng Pilipinas sa ASEAN Youth Program sa Malaysia noong 2017, Asia Pacific Youth Forum noong 2016, World Bank Youth Summit noong 2018 sa Washington, D.C. at marami pang iba. Nagtapos si Joshua ng kursong Bachelor of Fine Arts sa UP Baguio at Master of Education sa University of the People sa Pasadena, California. Kasalukuyan naman siyang kumukuha ng Masters of Law in China Studies and International Relations sa Jinan University sa China. Bukod sa nakahandang presentasyon ni Joshua, pag-uusapan din sa summit ang kapayapaan sa bansang Afghanistan kasama ang iba pang youth leader. Target ni Joshua na makalikom ng $1,500 o 77,000 pesos para sa proyekto nito. Para sa mga gustong sumuporta kay Joshua, maaring makipag-ugnayan sa Facebook account nito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. SM Foundation nanguna sa pagtulong sa mga nasalanta ng Bagyong Maring. Nagbabalik, Charles Nicolimon. Sa pananalasa ng Bagyong Maring sa Baguio at Benguet, nanaig ang bayanihan at pagtutulungan. Isa sa mga naunang naghatid ng tulong ay ang SM Foundation. Actually, we're distributing po yung mga kalinga packs or relief packs to various barangays and municipality po of La Trinidad. We went to La Trinidad this morning. Nasa 100 packs po yung binigay namin. Then Irisan, 100 din po yun. Then here sa Mirador, 50. Kasi these are the areas that were really struck by Typhoon Maring.
gusto po namin tumulong through SM Foundation and SM Cares. Kami po yung medium, SM City Baguio, para po at least makapag-start up po yung mga affected na mga families, lalo po yung mga nasiraan ng bahay at nawalan po ng mga mahal sa buhay. Nauna nang namigay ang SM Foundation ng mga gamit sa mga nalubog ng baha sa La Trinidad at Baguio City noong Miyerkules. Namigay din sila ng start-up kit sa Pamilya Ocampo sa Barangay Dominican Mirador para muling makapagsimula. Matatandaang patay ang 2 bata at kanilang lolo matapos matabunan ang kanilang bahay dahil sa bagyong Maring. Sa gitna ng search and retrieval operation, inalalayan ang mga rescue team sa pamamagitan ng pamimigay ng pagkain. Kahapon po nagbigay po kami ng mga mattresses and mga blankets po. Doon po sa may Trinidad, pati po itong mga barangay na na-mention ko, nabigyan na rin po namin sila. Meron din po kami yung family na affected dito sa Mirador, binigyan po namin sila ng start-up, yung mga burner po, pati po yung mga kaldero, kasi lahat po talaga na wash out. Kahapon, namigay naman ng mga relief goods ang foundation sa Baguio at La Trinidad. Kasama ang mga naabutan ng tulong ang mga boating at biking concessionaire sa Burnham Park na apektado din ng bagyong Maring. Nagpapasalamat naman ang mga nakatanggap ng tulong. Tiniyak ng SM Foundation na nakahanda silang umagapay kahit anumang unos ang dumating. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Para sa makaragdagang balita, bisitahin ang aming website na orangeluzon.com At tumutok sa Luzon Headlines. Ako, si Paul Baldoza. At Shekay Nakudaw. Para sa Morning Balita. Hear the music of the heart. Let our music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May
Laban-laban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang tambalang good vibes, inspiring stories, and syempre critical stories ang hatid sa inyo, di ba? Syempre, Shakikay, kakulitan at kakwentuhan nyo. Hindi ako kumpleto kung walang partner ko. Yes, ako pa rin si Papa P ang magpapatuloy ng punong-puno at nag-uumapaw na kaalaman. Lalo na ngayon, pag-usapan naman natin ang paglilingkod. Ibang lingkod ito dahil ang lingkod nila ay pagbibigay ng serbisyo at skills at gamit ang kanilang skills sa kanilang larangan. Ngayon, pag-usapan naman natin yung napapanahon na insurance at paggamit ng yung pera sa health naman. Di ba, Shikikay? Yes, and kasi it's very timely kasi Yes. kailangan nating mag-invest in such. Mga ka-earners, it's either in forms of insurance or syempre yung simple lang na pangangalaga nating katawan. Yes, ngayon nga talagang ngayong Lunes, alam naman natin kung anong segment na ito. Itong ating aarangkadang ating energetic ng ating financial advisor. Narito na ang ating chairman at CEO ng Personal Finance Advisor or PFA na si Sir Efren Liamas Cruz. Good morning! Wow! Fresh na fresh, kabsat. Mute. Yan. Yes, isa pa pang bate, Sir Efren. Ayun. Ay, sorry. Good morning po. Nakamute pala ako. Good morning. Sana maaraw dyan sa inyo. Kaya ako nakasalamin ngayon. Wow, napakagwapo talaga at iba ang bungad ng good vibes na dala ni Sir Efren. Di ba, Shikikay? Yes, na bagong gupit, Sir Efren, ha? Napaka-in. Siyempre, kukumpleto sa barkadang ito, we have also Sir Ace Reville, and he is one of our Yaman coach. Good morning! Hi, good morning. Good morning, everyone. Good morning, our engineers. Yeah. So naman. Sir Ace, kamusta po? Saan po kayo ngayon, Sir Ace? Nandito ako sa Cagayan de Oro. Oh, wow. Napakalayo. So, malayo, Marangkada pero- hanggang Baguio. Yes. Oo, Sir Ace, siyempre. kamusta po ngayong pandemya? Okay lang naman. Cagayan de Oro, Northern Mindanao remains to be on high restriction, but hopefully with the current vaccination rate, tapos the current vaccination rate and the compliance naman of the health protocols, we're slowly recovering from the pandemic.
Yes, oo naman, Sir Ace. Ingat din po tayo dyan at talagang padayon pa rin po tayo sa serbisyo natin. Sir Efren, ngayon nga po, bigyan naman natin ng konting brief or explanation naman kung ano ang pinag-uusapan or ano pong kahalagahan ng mga ganitong usapin patungkol nga sa medical at health insurance natin. Simple lang po yan. Kasi di ba sinasabi natin, health is wealth. No? Habang tayo bata pa, we can get by with a little bit of wealth basta tayo ay healthy. No? We need that health to generate that wealth. Kaya na pag tayo, especially pag tayo medyo may edad na, baka hindi na natin kayanin na marginal wealth lang para tayo ay maging healthy pa. Pag wala ng wealth, baka walang health. Kaya pag kailangan na natin, pwede naman tayo umasa hindi sa mga anak natin, kundi sa mga ibang institusyon na tutulong sa atin pag kinakailangan tayo ma-hospital, ma-ER, o kahit yung mga medical check-ups lang, para tayo independent pa rin. Yun. Yes, tama Sir Efren, no, yung marginal health talaga natin. And ngayong pandemic, nakita natin kung gaano yan kahalaga. Sir Ace, may tanong naman kami, what is health, medical, or HMO? Okay. These insurance products are basically, in layman's term, takes care of financial expenses in the event one gets hospitalized or encounter a medical or health condition or even an emergency, an accident. So to make it simple, these kind of products takes care of the bill. Takes care of the hospital bill. Yes. Yes. Sir Ace, eto po, what is the difference naman between the three na nabanggit natin patungkol nga sa ating health, medical, and HMO insurance po natin? Okay, since parang pareho-pareho itong tatlong ito, they function the same, pero to categorize it or to make it a more more specific sa product nila, HMO are the medical insurance products. Yung pag maririnig natin yung HMO are the medical insurance products that are given as a benefit from employer to employee. Employer to employee, that's the key there. Employer, employee, HMO, yan. Pero yung mga medical insurance are for those who are not employees. For example, self-employed individuals, doctors, lawyers, businessmen, yung mga pamilya ng OFW, maraming kumukuha diyan, especially sa mga naiwan na pamilya dito. So that it gives a peace of mind sa OFW na nasa abroad. At saka yung pangatlo naman, yung health insurance, in our setting naman, in the Philippine setting, usually the health insurance is the benefit type of insurance dito. So benefit type of insurance where a lump sum will be given. These are usually offered by life insurance companies such as critical illness insurance or those daily hospital allowance insurance. Right. Yes, Sir Ace, kasi we needed to understand each of these types para alam namin what will be the best for us. Kasi diba case by case basis din naman of how you will. Yes, that's very important. Yeah. Yes. So when it's very important to know, especially sa atin, it's very important to know the risk that is associated with our genes. Like for example, mataas yung risk natin for stroke or for CA kasi si mama, si auntie nagka-CA. So it's very to get a critical illness insurance so that at an early age, no. So to protect our savings, our assets, our family also. Yes, Sir Ace, maraming salamat sa ganitong aspeto. At Sir Efren, ano po yung most common misconception sa mga ganitong insurance, lalo na ngayong hinaharap nating pandemya at mga kaganapan ngayon sa ating mundo? Sir Efren, i-on po natin yung audio natin. Sorry. Yes.
more of yung maling paniniwala nga na Yes, opo. yung pag bumibili tayo ng car insurance, ang sa atin okay lang yun kung walang aksidente. Okay lang, di ba? Kasi kita mo yung kotse, buong-buo pa. Pero for some reason, pag tayo bumili ng health insurance or even life insurance for that matter, pag wala nangyari sa atin, ang tingin natin, sayang yung pera. Sayang yung pera, sana ginamit ko na lang sa iba. Samantalang, tingnan mo sarili mo, buo ka pa rin. Kung ikaw ay na ospital, wala sana nagastosan masyado sa iyo. Iba ang tingin natin pagdating sa ating sarili and pagdating sa ibang mga bagay tulad ng mga kotse o bahay. No? Yun ang maling paniniwala. Sinasabi pa nila, wala namang serbisyong pinrovide sa akin. Meron Mayroong protection. Wala lang ang naging indent, pero may protection ka pa rin. So dapat hindi natin isipin porket hindi nagamit yung plan, yung health insurance or whatever, parang baliwala yun. Hindi, nakabantay sa iyo yung mga institusyon na yun. Yun, Sir Efren, yun nga po, sa tingin namin, or sa tingin ng nakararami, porket hindi mo nga naman nagamit, it's just a loss of it. Diba, partner? Yes, oo naman. Kaya, Sir Ace, sa inyo, kunyari mayroong isang kliyente naman na paano mo mapapersuade or matuturuan, ma-educate ito sa mga misconception about this types ng insurance na nabanggit natin kanina? Okay, so the most common misconception about this type of insurance are the notion that if I have this, parang this will take care of all. So I have to point this out. Kasi most of the time, although 99% of the time it is very true that it will take care of the hospital bill, pero there are certain limits that you have, or your advisor or your agent have to discuss thoroughly. So for example, a daily limit on professional fees, a limit on ICU admission, a limit on surgeries, a limit on outpatient coverage. So it's very important for everybody, to ask these questions from your advisor, from your agents regarding the limit of your policy, so that you will not be surprised in the end, or how to approach the hospital setup. Like for example, you can ask the doctor or your surgeon, Doc, can we just, for example, charge for now? Kasi that happens in usual settings. That are you okay with this kind of insurance? If you would ask the doctor, then the doctor would mostly understand naman na, okay, sige, so dyan lang tayo mag-charge kasi dyan lang yung coverage ng insurance mo. Yes. Yeah. Opo. Yes, Sir Ace, itong misconception mahalaga na pinag-uusapan talaga natin. Sa tingin nyo, mayroon na po ba kayong instances na may mga kliyente po tayo na mahirap i-persuade patungkol nga dito sa mga ganitong belief? Yes, meron. Actually, when it comes to the term insurance, medyo allergic most of the Filipino, of our countrymen, kasi yan sa history ng nangyari ng Prinid. However, I always say to think of insurance as a spare tire. Diba? Imagine if we are traveling from Baguio to Batangas, tapos we know na wala tayong spare tire. And what if in the middle of our trip, flat yung tire natin? So that's very hassle, or parang uneasy tayo, di ba? So if we travel, we have a spare tire. At the journey of life, our medical insurance is considered a spare tire also. Just in case there's medical emergencies or health emergencies, at least we have something to turn to when these things happen. Exactly. Tama no, Sir Ace. That's the simplest way for us to understand such use for an insurance policy. Sir Efren, gusto naman naming tanungin, how important it is ba to get ourselves insured?
Oh, it's very important kasi po, naalala ko, balikan natin no, ako'y bata-bata pa. Kasi Yes, mga oo. 10 years ago, o naman, 10 years ago na ako ay 30 years old. Wow. Ah, Magkasing age hindi. lang pala kayo, Um, Sir Efren. Oo naman. Oo naman. naman. Anyway, ako ay hindi naniniwala sa insurance. Tulad ng sinabi ko, tingin ko expense lang yan. Pero hindi ko alam pala, tulad ng sabi ni Coach Ace, kailangan tingnan mo yung medical background mo, yung history mo, no? Eh yung father ko ay may sakit na polycystic kidney disease na it leads to fluid-filled cysts sa kidney, no? Eventually, sisirain niya yung kidney mo. And by study, around 44 to 45 years old, kakailanganin mo na mag-dialysis or transplant. But my father at lahat ng kapatid niya na lalaki ay namatay at the age of 44 to 45. Sabi ko, pero nag-skip siguro ng generation. Sabi rin ng nanay ko, mag-skip yan. Hindi nag-skip. Lumabas din sa akin. So sabi ko, naku, okay na ako kumuha ng insurance. Nung tumawag ako sa insurer ko, sir, hindi ka na pwede cover kasi may ganyan kang sakit. Naku, sa totoo lang, ako po'y umiyak noon kasi paano na yung pamilya ko? Yes. Ay, baka ako'y kunin ni Lord ng 44 to 45 eh. So, ang kailangan po natin isipin, kailangan nating ng kakampi dito sa Journey of Life, sabi nga ni Coach A, na para kung tayo ay tamaan ng kung ano man, meron sasalo. Sabi kasi ng iba, Efren, bayad ako ng bayad, walang nangyayari. Sagot ko sa kanila, gusto mo may mangyari pag nagbayad ka? Hindi, syempre, protection ang kailangan. Yun po. Yes, at nabanggit nga na talagang yung example at instances na nangyari kay Sir Efren, malaking bagay itong mga ganitong nangyayaring insurance. At Sir Ace, parang ngayong hinarap nating pandemya, it's all about health crisis nga ang nangyayari. Gaano kahalaga na magkaroon ng isang health insurance ang isang individual? It's very important, no? Just what Sir Efren said, health is wealth, diba? Yes. We cannot go to work if we are not healthy. And for us, if we encounter a medical problem, the fastest way, this is reality, the fastest way to recover from an illness is if you have money. You have money to buy the medicine, to afford the hospitalization cost, etc. Sino yung maging partner natin? Yung usual is nandyan si relatives, nandyan si bangko maglo-loan. Pero why go to them if we can prepare as early as now to get insured medically, 'di ba? Right. Just in case if this happens, we have something to turn to. Exactly, Sir Ace. Kasi tama naman, not all the time people and relatives or banks could, give this as an instance. Sir Ace, tanong ko lang naman, what is the ideal age to get an insurance? Well, for the medical health, for the health or medical insurance, the ideal age is any age actually, starting from 15 days. 15. There are insurance companies that covers from 15 days of age yung sa bata, sa infant pa. So this is very important. Yun na nga, to protect yourself and the family also, and the savings of the family. So I'm sure it's not just me that has heard or may experience na may nagkasakit sa family tapos nabenta yung kotse, nabenta yung bahay, nabenta yung lupa. 'Di ba? So learning from this happening, 'di ba? Why we can prepare naman as early as zero, as our child. When my child was born, I got him a medical insurance. So that yung reasoning ko is I don't want to use the medical insurance, but why did I get him a medical insurance? Just in case of medical emergency,
I have the capacity to treat my child even if I don't have the money. The capacity to shoulder the expenses even if I don't have the money. Through what? Through medical insurance. Yes, tama Sir Ace, kasi ngayon pa marami na ring couples are now being more cautious sa mga ganito na nagsinisimulan nila ang insurance and at a younger age kahit meron pa or wala pa silang anak. Sir Efren naman, ang tanong naman namin, what kind of insurance is most applicable for couples naman? Okay. Well, apart from the medical insurance, syempre maganda rin yung life insurance. Kasi yung couple ang nagtatrabaho para mabigyan ng magandang buhay yung family presently and for the future. Ano? So, ang insurance kasi can also be a tool for replacement of income. So, pag mawala yung isang breadwinner, at least may konting tulong for the next few years para lalo maka-aral ng mabuti para makapag-increase ng income yung natitirang spouse. So, life insurance will be the best actually for a couple. Yes, Sir Efren, malaking bagay itong mga decision making ng as a couple sa pagkuha pa lang ng mga itong health insurance at iba pang insurance. Sabi nga ni Sir Ace, parang ito yung magbibigay ng panatag. Sabi nga, may insured ka na talagang kahit wala kang pera, alam mo na merong tutulong sa'yo kung sakaling may mangyari sa iyong anak, sa iyong pamilya. Ayan Sir Ace, itong mga tanong na to is talagang magbibigay ng kalinawan sa ating mga ka-rangers. Itong mga product po, how much usually does this product cost po? It really depends on the age and the coverage that you want. But I know of a company that can give a coverage of 500,000 pesos, bali $500,000, for just 5,227 annual premium. Yes, so hindi naman siya hindi siya expensive actually. Parang isang pair of shoes lang, but it gives you around 500,000 of annual premium. Yun naman pala mga ka-rangers, we have such startups that is applicable for us. Sabi nga din kanina, it's going to be a case-to-case basis. Sir Efren, sa tingin ko po, one of the reason why people became a little skeptical in insuring or insurance policies is because there was one time that there was this insurance company po na nalugi sila. And ang dami pong nag-invest dun sa insurance company na to. And more on education naman ito. Sir Efren, what is your take in this naman? How about education insurances? Okay ba? Okay lang ba na kaming mag-invest sa mga ganito? Gaano ba tayo katagal? Kasi mahabang kwentuhan yan. Yung kasi pinasukat dati are the pre-need plans. Technically, they are not insurance. They are investments. You invest in the company and they will promise na sasagutin yung education or pension mo in the future, no? Pero it was a different case before kasi doon ang education tuition fees, no, were regulated, hindi basta-basta pwedeng tumaas ng malaki yan. Samantalang at the same time, yung interest rates naman na pwede makitain ay napakataas. Kasi sabi nila, may opportunity para kumita. Okay. Ang nangyari, after na-launch yung pre-need plans na yon, ang education tuition fees na deregulate. So, they were allowed to go up. Samantalang yung interest rate na kinikita nila, bumababa naman. O, talagang matatalo sila pag ganon. Ang problema pa, some of those companies, para lang masagot yung mga dating plano, nagbebenta pa para lang masagot yung dati. Hindi na maganda yon. Talagang parang may pagka-mali na talaga doon. Tapos naman yung iba na may hawak na plan, sabi sa iba, gusto mo ng guaranteed education anak mo. Bumili ako dito, binayaran ko ito 40,000 pero ngayon mahal na yung tuition eh. Bayaran mo ako 400,000. So, bumibili sila, yung mga nasa market, bumibili sila ng actually worthless plan na. So they paid 400,000. Nung nagsarado yung credit plan, halos wala sila nakuha. So luging-lugi.
wala na po yung mga ganong klaseng practices. There are still pre-need plans pero hindi na ganon ang kaganda yung kanilang pinapromise for the future. Para bang maliit na lang, pangdagdag na lang ika nga. Yes, thank you sa ganitong pag-update sa atin at kalinawan sa mga aspeto na to. Sir Efren, ito nga, tanong ko nga, nabanggit natin investment at ano pinagkaiba nito sa investment sa insurance ng mga pwede nating masabi sa ating mga ka-rangers? Ano pinagkaiba nilang dalawa? Okay. Ang investment po and insurance are really two different things. Meron lang mga produktong pinagsasama sila. Like right now, meron tayong tinatawag na variable unit linked insurance na although nagbebenta silang insurance, may kasamang investment. Okay? Dalawang klase po yan. Yung more of investment, less insurance, yan po yung tinatawag na single premium or single pay variable unit link or VUL na lang. Okay? Ito yung isang beses mo lang binayaran, wala nang commitment ka dapat na babayaran mo successively. Mas malaki ang premium na binayad mo na pupunta sa pamumuhunan at may konti kang insurance. Yung regular pay, ito, magbabayad ka ng ilang years, no? Committed ka dapat magbayad ng ilang years, subalit ang coverage mo ay napakalaki kumpara sa yung binayad na premium. Kaya lang, almost all or karamihan ng iyong premium pupunta talaga yan sa insurance, maliit lang sa investment. So if you're looking for investment with a little bit of insurance, single premium or single pay VUL po ang bibilhin. But if you want talagang insurance coverage with may icing on the cake na investment, the regular pay VUL po ang bibilhin. Yes, wow, no? Talagang mahalaga na meron tayong mga nakakasama tulad nila Sir Ace at Sir Efren sa mga ganitong aspeto. Dahil ako, nabigyan ako ng kaalaman kung ano talaga yung pwede talaga nating piliin. Yes. At yung ganitong paglilingkod nila sa atin mga Yes. car rangers ay napakalaking bagay. And Sir Ace, ang tanong ko naman po is, how safe is it to get an insurance, lalo na pag ganitong health insurance? It's very safe naman. So far, sa experience ko, it's very safe and then it's very easy to get one. It's very easy to get one, yes. You can assure that yung coverage, yung promise ng mga insurance company, especially that they are regulated by the Insurance Commission, they can matutupad nila yung obligasyon nila. Exact. Yun nga, Sir Ace, we wanted to understand talaga further on that. And Sir Ace, kung sa mga ka-rangers natin dyan na gusto ng consultation with you, how will they reach them? At saka sino na rin yung mga gusto nating pasalamatan? Yeah, I would like I would like to thank Sir Efren, our PFA. Sir Efren, the president of PFA, for this opportunity, and RNG Luzon for also giving PFA this time slot sa program nyo. And you can, for those who wants to know more about medical health insurance, you can reach me or Sir Efren. You can reach me at my number. It's 0927 789-6060. Yes. Or at sa email ko, ace@personalfinance.ph. Yeah, that's our email sa PFA. Yes, oo. Sir Ace, last na gusto nating sabihin sa ating mga ka-rangers at mga manonood patungkol nga sa health insurance. Ano po ang kahalaga nito at last word natin or mensahe natin sa mga ito? Okay. Last words. This type of insurance, to all our viewers, this type of insurance doesn't just protect our well-being, but also protects our financial health in general. It protects us from the stress that comes with a hospital bill. It protects us from selling something at a very low price that just to fund that operation or procedure. So, until now, if you think this is just an additional expense, I'm 100% sure that your premium is lower than your hospital bill.
Your premium is lower than your hospital bill. So, mas madaling makita yung premium natin kesa sa hospital bill. So, choose wisely saan sa dalawa yung gusto mong bayaran. Yun. Tama naman, Sir Ace. Thank you. And Sir Efren, syempre hindi matatapos. Sir Efren, imbitahin natin yung mga car insurers natin. Opo, kung kayo po ay may dagdag na katanungan tungkol sa insurance, investing, or anything related with money, basta wag lang kayo mangungutang sa amin, pwede niyo kami i-contact sa Ask a Friend, Ask a Friend. Ayan po yung number namin sa 0917-505-0709, or you can contact us at yaman@personalfinance.ph. Yun, wow na wow, talagang arangkada. At maraming salamat Sir Efren sa patuloy na pagbibigay sa atin, at paglilingkod gamit ng inyong mga skills at mga kaalaman para sa ating mga ka-rangers. And have a great day po. Isang smile naman at wave dyan, Sir Efren. Ayun, at Sir Ace. Hello po. Ayun. And syempre, we wanted to say hi as well, partner, kay Miss Coach Joy, who has been watching us talaga palagi. And shout out daw to the both of you, Sir Efren and Sir Ace. Maraming salamat. Yes, kay Marilo Tulyok din from Cavite. At marami pang nanonood, ating Lola Lourdes at Lolo Guding and Delia. Hello po sa inyo. Arangkada natin yan. At Raymond Kalungkagon Tulyok. Hello po sa inyo. At ito na, ibigay na natin ang ating lingkod. Lunes, Quote of the day. Sabi ni Aristotle, the only way to achieve true success is to express yourself completely in service to society. Wow. Napaka matalinghaga naman yan, partner, nosebleed. Anyway, sa ating mga yaman coaches and kay Sir Mark earlier, nakita ko lang how they have been helping efficiently because yung andun talaga yung puso nila sa paglilingkod sa mga car insurers natin. Kaya kayo din, always find where you love and yun, it always falls into place. Ayun, isa na namang umaga ang napuno ng mga kaalaman at paglilingkod para sa ating bayan. Kaya mga ka-rangers, bukas, sama-sama ulit tayo para mapakinggan natin at makasama natin kayo sa Morning Barkadahan. Ito pa rin si Papa P ang magpapatuloy ng Arangkada Stories dito sa Cordillera, buong Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Gusto ko yan, partner. Siyempre, kakulitan at kakikaya nyo siya, Kikay. At ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.